ang bulan ng Nobyembre at malapit naman matapos ang bulan ng Nobyembre. Pirang aldaw na sana, Disyembre na. Sana kita ay talagang celebrar na kang Christmas na face-to-face man lamang. Pababa na po ang COVID-19. Okay? Pero, dapat mag-ingat man kita giraray. Sa mga leksyon na itinaw sa tuya kang COVID-19 ay maging maingat. Nakadakol sa tuya, complacent in English, complacent. Okay? Nagpapabaya. Kaya nga, wag na tayong magpapabaya, mga tugang. Okay? Kinakailangan tayo ay mapag-alaga kaysa pabaya. Okay, mga tugang? Anyway, yan ang sa tuyang pangapudan, unyan aldaw, ito maugma ko, maugma. Pero may baga, si Father Boots maugma. Sana mayroon ko maugma, tamarhayan sa tuyang buhay. Miski nga sa may pandemya, miski may problema, sabihin tabi giraray, this is indeed the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Diba? Yan ang buhay Kristiyano Palaging maugma, palaging masaya. Okay, bakit masaya? Dahil tayo ay mahal na mahal ng Diyos. Okay? Yan po ang dahilan kung bakit tayo ay dapat magsaya. Dahil kasama-sama natin ang Diyos. Pag hindi natin kasama ang Diyos, yan, dapat tayong maging malungkot at dapat tayong maging maluksa. Okay? At dapat tayong magluksa. Dapat tayo mundo sa daita kaibaan ang Diyos. Pero pag kairibahan ta ang Diyos, mga tugang, kita mag-ugma. Okay? At kaibahan ko kamo, kaibahan hindo ako, kaya mag-urugma kita, mga tugang. Okay? Sana ngunyan aldaw ning Martes, mag-ugma kita, ha? Ang satuyang ibanghelyo na sa kuyang itataw sa indo, ibabahagi sa indo, mga tugang, ay para bang nakakatakot kasi manunungod ini mga tugang sa katapusan ng mundo. Okay? Pero totoo naman talaga, we are limited. Okay? We only have borrowed time. Okay? Ang panahon ay pasubli sa naman sa tuya. Where everything is borrowed. Okay? Pasubli lang yung mga tugang. And remember, the deception of the devil, alam mo, ang demonyo ay palaging nagdaraya sa atin. Oh, grabe, Father. Taga-sain ka, Father? Hindi ba? Nag-ugma sa naman? O bayaan mo na ako magsakuya. Arog man kayo ni sakuya talaga. Mga tugang, yung baga, yan ang deception ng the devil Yan ang lie ng demonyo Ang demonyo kasi, mandaraya, pagkatapos mapagsinungaling, utikon, kung sa Bicol, para utikan kita na sinasabi, ang buhay mo yan, okay? At the same time, walang katapusan yan, okay lang yan. No. Remember that everything is limited and we can never be perfect because only God is perfect. Okay? Kaya mga tugang, okay, let us be truthful. And the truth is, we are limited beings and everything is simply borrowed. Okay? Ang katawan natin, pasubli sa naning Diyos yan. Ang mga satuyang rugaring, pasubli sa tuya ng Diyos yan. Kaya dahil pasubli sa na yan, ingatan, pangalagaan. Okay? Yan, mga tugang, ang pambungad na patara-tara ni Father Boots Ngunyan aldaw na Martes. Minsan kasi ang mga tao
makalimutin. At the same time, talagang sinasabi, nadadaya. Okay? Kaya huwag tayo magpandaraya at mandaya at huwag tayo mapadaraya. Huwag tayong padadala. Okay? Dapat tayo mamuhay sa katotohanan sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hari ng katotohanan. Okay? At mga tugang, binabati ko po ang gabos na nagdadangog, digdi sa Albay, digdi sa Bicol, sa tuyang Runa, at the same time, gabos baga, sabi nga sa kuya ni Sally Samar na taga Sursugod, Father, mainit ko niya, nag-text sa Kuya Tulos, ano? Father, thanks God, mainit ang panahon, nakaready na po ako makinig sa imo. Okay, thank you Sally. At the same time, si Manay Ellen, of course, yan pala si Marian. Siyempre, pero miya nagdadangog. Marian Brennan, talagang nagdadangog yan. At the same time, ang sakuyang pinsan na nasa Japan, harayo na nga ni, pero at least nagdadangog pa siya araal daw. Pisking ko niya ang alas 2 na dumata, 1 hour ahead bagasinda, alas 2 na ning hapon. And of course, si Manny Tony, sana makabalik girare ako sa Japan. Okay? So, kasi nagpicture sinda na magayunon sa autumn leaves. What? The autumn leaves. Wow, talaga magayunon. Ano? Mag-iba-ibang kulay. Alam mo, magayunon mga tugang. Huna mo pininturahan. So, picture. Picture. Siyempre, picture ito, Father. So, itong retrato, mga tugang, una mo, painting talaga, magayunon talaga. So, pag autumn, I have experienced autumn in United States. Ang yabang. Baga, magayunon. Pero sa Japan, magayunon. Nagduma sila sa Kyoto, sa Japan. Of course, binabati ko rin po mga tugang ang sipag talagang makinig sa akin kahit nasa Bacolod. Kumusta na, kaibigan? Kay classmate yan ng kaibigan ko yun at asawa niya, classmate ko kasi ang asawa niya si Malu Tega Balion, At of course si Lulu Nava na nagdadahog din sa Malabon. Okay, talaga yan. And of course si Manay Ellen, si Sol, si itong si Alvin na taga Rapo-Rapo, at the same time si Nita na taga Catanduanes. So gabos mga tugang, binabati ko kamo gabos. Sana iyan ang satuyang pag-urulayan mga tugang na ang katapusan ng mundo ay hindi po isang bagay na dapat natin katakutan. Okay? Because ang kadaklan sa tuya is speculation. Okay? At sabi nga, idle speculation will not help. Okay? Dahil man makakatabang talaga, ano speculation nga niyan? Mga huna-huna sa naiyan. Ang importante is decisive action. Okay? Ngunyan. Okay? So, importante mga tugang, ang magayon na tayo ay magse-celebrar ng Christmas 2022, bakun araw ka so 2021, talagang medyo nakakatakot pa. Pero ngunyan, dahil medyo vaccinated na kita, pero mga tugang, mag-ingat man kitag giraray. Piski yaong ka sa luwas, mag-face mask ka manggiraray. Yan talaga ang importante. Mag-ingat, maglikay, parang mabuhay. Parang huwag tayong mahulog sa hukay. Mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga pagpagirumdom. Maghanap buhay muna tayo, mga tugang. Ang oras ay 17 minutos. Makalipas ang alauna ning hapon. Gaano ka kakusog? Singkusog daw kan kargador? Paasan-paasan sako-sako? O ni Sargento Cardo? Kalaban kan mga pasaway asin sa anggano? Gaano ka man daw kakusog laban sa mga hilang na dara kan mga nagbabalagaw-bagaw na mikrobyo?
puntirya ang mga baga mo. Mikrobyo siring kan COVID-19 o kan Mycobacterium tuberculosis hali sa sarong taong may TB. Kung masangab mo ang paros na may TB bacteria, puporbaran ka ini ang sa imong kusog. Sa enot lalabanan kan TB bacteria ang sa imong resistensya. Maturog muna ang mga ini sa imong baga. Nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluya ang sa imong resistensya. Magigimatasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa daima masabutang rason o maniwang maski daima nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man ng gad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Iyan ang dalan sa bago mong kusog. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombas COP. At siguro, Father, naligawan mo yata huwag pangadji na man. Ito second part, syempre, isusingit lagi yan. Hindi pwedeng lingawan ng Diyos mga tugang. Pagkatapos batiin ko, siyempre si Leandro Giana na nagdadawag sa atin. Nagdadawag para pirme sa DCGB News Online. As of course, si Manay Ampi, Cuestas, yan sa kasi Alan, gabos ka mo, wag pakajip mo na kita mga tugang. Dahil nanggad kita padagos kang sa tuyang buhay na daay ang Diyos. Okay? Mga pakajip mo na kita mga tugang. Parang kita tawaan ni inspirasyon. Ng ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamhan, asin mamumuton. Pinadulog po kami sa imo, bago kami minapuon ka sa muyang programang Marahay na Hapon. Na ikaw ang pinagigikanan kang gabos na karahayan. Nahagad po kami sa imo ng bendisyon, na bendisyonan mo po kami, na liwanagan po nindo ang sakuyang mga isip, liwanagan din po ang pag-iisip ng mga tao na nagdadawag sa buhay niyan at tawang kami ng marhay na buhay. Nailayo kami sa anumang karatan, anumang masama, disgrasya, sa sakit, anuman na hindi maganda sa buhay. Hinagad po namin na bendisyonan po nindo ang istasyon na ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, ang namamahala, ang lahat ng mga tagapakinig, lahat ng mga tumutulong sa DCGB, lahat ng mga nagtatrabaho, na kasangkapanan niya po kami na palaganapin ang kaharian ng Diyos at tulungan niya po kami na maiwasan ang anumang masama, anumang disgrasya, at the same time palagi kaming ligtas. Tulungan po ninyo kami. At sa tulong ni Mama Mary, iyong ina ng iyong anak na si Kristo, kami po ay lumalapit sa Kanya at aming dinarasal ang memorare. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong, hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami mga makasalanan,
ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga berhen at ina naming lahat, huwag mo kaming biguin sa aming mga kahilingan, sa aming mga pangangailangan, bagkus kami yung dinggin at kaawaan. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, padagos kita sa tuyang mga pinag-uurulayan nga ni kasubago sabi ko, mag-ingat kita permi manggiraraya. No? Bagamat na bumababa na sinasabi ang COVID-19, pero ang mga mikrobyo kasi hindi natin nakikita. Lalo ng COVID-19, hindi natin nakikita. Para baga ang naglilikay. At the same time, mag-ingat. Okay? Importante talaga naman wala tayong magagawa. Sabi nga, preventive is better than cure. Okay? So, preparation is better than sorry. Kaya nga, ready. Always be ready. Importante mga tugang yan. Be ready. Get ready. Be ready. Okay. Nag-text ako nag-message pala sa ko si Manay baby, sabi niya, magdigdig ka na, tama gayon, digding mo niyan. Thank you, Manay. Baka kami next time, pag makabalik kirari kami ni Glacy. At sabi ko nga, pag si Bigit siguro makalakaw man, iba man ta si Bigit. Yeah, but anyway, si Bigit baga medyo PWD. Person with disability. But anyway mga tugang, yan sa tuyang pag-urulayan nga ni ang mag-ingat. Okay? Ngunyan ang ebanghelyo mga tugang, manunungod iyan sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 21, talata 5 hanggang 11. Okay? At tungkol ito mga tugang sa pinag-usapan, manunungod sa templo na kahanga-hanga talaga ang templo. No? Sapagat ang mga bato na ginamit doon at mga palamuti na inandog ng mga tao ay talagang precious. Talagang mga mamahalin. Okay? Pero sinabi ni Jesus, darating ang panahon, lahat ng nakakita ninyong iyan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Alam mo mga tugang, kung madumang ka mo sa Israel, sa Jerusalem, ang isang siguradong papadumanong ka mo, siguradong dadarong ka mo, doon sa tinatawag na Western Wall. Ano po ang Western Wall? Ito po ay pagirumdom sa mga Hudyo na tama yung sinabi ni Kristo. Kung nakinig lang talaga yung mga Hudyo kay Kristo, ay siguro maliligtas sila. Nga lang, ang tao kasi, di ba, matigas ang ulo. Ang gusto palagi ng tao siya ang pakinggan, hindi ang Diyos. Yan nakikita natin tuloy. Ano nangyari? Sinabi na ni Kristo sa kanila Okay? Itong pagguho na yan talaga sasakupin kasi ang Jerusalem. At nakita naman natin na, di ba, sinakop ng Romano. Nung panahon pa ni Kristo nasa imperyo ng Romano ang mga Hudyo. Talaga. Pero hindi sila nakikinig Yan ang importante. Kaya yung saro bagang leksyon mga tugang sa satuyang buhay, pakinig tayo. Nga lang, tanggapin natin ang katotohanan. Ang problema kasi, may mga tao hindi nakikinig sa katotohanan. Gusto nila ang opinion lang, hindi katotohanan. Okay? At the same time, yun nga, they try to pretend because they cannot accept. Alam mo, minsan may mga magulang din ganun Hindi nila matanggap-tanggap ang kanilang mga anak. Dapat alam mo sa buhay, high acceptance. Okay? Yun importante, high acceptance,
low expectation. Yan ang importante. High appreciation, low expectation. Ayan ang problema sa mga tugang. Kaya nga may mga pretend. Halimbawa, pag harap-kaharap ko siya, I will not be me. I would pretend in order to be accepted. Ay, may data yan mga tugang. Kasi minsan may mga ganun dan. Alam mo, napanood ko yung isang pelikula sa Netflix. Maganda rin yun. Happiest Season. Istorya kang mag-amiga. Okay? Mag-amiga. Mga tugang. Lang, magki-Christmas noon. Pagkatapos gusto niyang iba niya so amiga niya. Pero ito pang amiga niya pa lang. So ito yung mauli naman so itong nag-imbita pala ay medyo lesbian. Hindi matanggap-tanggap ng tatay. Kaya nga, pag yaon sa harap ng tatay, yung babae would act as talagang babaeng-babae. Pero yun nga, minsan kasi, yung gusto nating tanggapin, yun lang ang gusto nating tanggapin. Kaya nga, ang iba nagpe-pretend. Kaya nga, actually, minsan ang kasinungalingan dahil sa kagagawa na rin natin eh. Because if we do not accept, people try to pretend. Totoo yan eh. Mga, halimbawa, okay, kung hindi mo ko tatanggapin, I will pretend to be not I am. No, hindi ko ipapakita ang sarili ko. Ang papakita ko yung gusto mo. Yan, but I will only pretend. But the thing is, are you happy? Am I happy? No. Importante mga tugang, alam mo, ang katotohanan ay kaligayahan. Ang taong totoo, maligaya, masaya. Kasi free siya. Pero ang taong hindi totoo, a slave of pretension, a slave of somebody, because halimbawa gagawa lang tayo dahil parang magpapakabuti tayo dahil sa kanya, but actually hindi, we are not being sincere and honest, then we will never be happy. Okay? Importante mga tugang. Kaya, importante talaga makinig tayo sa totoo. Okay? Kasi may mga tao nagsasabi ng totoo, pero ayaw natin silang pakinggan. Madali mga tugang, babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng pag-aalala at tayo magbigay muna ng break para sa ganoon na maghanap buhay tayo muna. Ang oras mo niyan ay 35 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum.
Ang robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Itoon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang BMRF at supporting documents. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna
bakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Kaya mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Manhay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi. At ngunyan mga tugang, satuyang aning inihahanda ang satuyang mga sadiri. Kaya nga kung ang babalikan ta sa mga babasahon ngunyan, lalo sa mga ebanghelyo, manunungod iyan sa mga katapusan. O sa pagtatapos ng panahon, at ng lahat na nilikhang mga bagay. Okay? Pero mga tugang, ang dapat ilagay natin sa tuyang isip, ating isip, ay wag yung takot at pangamba o pag-alala. Kasi minsan ang problema kang mga tao ay ang ginagawang pananakot. No? Tayo ba ay dahil matatapos na ang taon, takot pa? Hindi po. Alam mo, sa buhay, mahalaga nga ang sinasabi ng Panginoon na paniniwala. Paniniwala. Kasi hindi yung takot. Marami sa atin ang nababalot ng takot. No? Lahat naman tayo talaga ay nakakaranas ng takot. Kasi natural lang po ang matakot. No? Kahit na yung sabi natin mga matatapang, ay natatakot din. Natatakot. Pero sa kabila ng takot, kanilang nilalabanan ang takot. Okay? Kaya nga ang tanong ko mga tugang, iniho, are you so concerned about the next life that you are not living fully this life? No? May mga tao kasi yung tinatawag na talagang concern sa buhay sa kabila. Maganda po yan. Sabihin natin ang tungkol sa kaharian ng Diyos, siyempre tayo pare, pinag-usapan natin yan, the next life. Okay po yun. Maganda yun.
But we should, if we are too concerned about the next life, that we are not living fully alive, then we are not, alam mo, fully human. Alam mo, si John Powell, meron siyang libro, Fully Alive, Fully Human. No? Ang tao daw ay talagang tunay na tao kung siya ay fully alive. No? Paano ba ang fully alive? Ang importante, we know our purpose in life. Yan. Kaya nga, pagpapagirumdum sa tuya mo yan, yung mga tugang yan. Kaya, ang hapot, are you so concerned about the next life that you are not living fully this life? No? How can we really live fully this life when, Father, we are not free, we are not talagang happy, but alam mo, we can live this life fully if we are holy. If we are holy. I'm not playing words. Ano? Akala mo sabi, Father Butch, you are playing words naman eh. No, we can live fully if we live holy. Okay? Importante yan. How are we living holy? Yan. Kaya nga, sa mga natitirang minuto sa satuya, gusto ko ka mong tawaning magayon na iniho mga tugang na patara-tara sa tuya na how can we really live fully our lives? Okay? There are 4 ways to really live fully our lives. And of course, prepare for the next life. Okay? Ito po. Number 1, examine yourself. Okay? Examine yourself. Alam mo, dapat tayo ay mapanuri. Susuriin natin, kasi sabi nga ni Socrates mismo an examined life is not worth living. Ulitin ko an examined life is not worth living. So we have to examine our life. We have to examine ourselves. Alam mo, sa tayo mga Kristiyano, lalo kami, no? Tinuro sa muya yan sa seminaryo. Seminarista pa kami. Every night, we have the examination of conscience. No? Examine your conscience. And the way to examine your conscience is, what have you done good to your neighbor? Yan. Yan. Kasi, wag na yung, what have you done bad to your neighbor? Good na lang. One question. Isang tanong na lang. Ano bang kabutihan ang nagawa mo sa araw na ito? So, Father Boots, ano bang nagawa mo sa araw na ito? Ano bang kabutihan na nagawa mo sa araw na ito? Yan. Number 1, examine yourself. Okay? Siyempre, number 2, pag alam mo na dahil ka nakagibo ng karahayan, repent. Anong ibig sabihin? Magbago. Okay? Of course, be obedient. Sabi nga, we cannot talk about repentance without talking about obedience. To obey God is to die to our fleshly desires, to turn away from our sins, and to choose Christ. So, importante mga tugang na pipiliin natin ang Diyos sa buhay. Okay? So, yan po importante mga tugang. To gain a better perspective on repentance, we must look at it through a different lens. A lens of love and not of lack. Okay? A lens of loving compromises and not of selfishness. Okay? Importante, love. Okay? So, if we have not love, then let's begin to love. Okay? And when I say love, do good. Be good and do good. Number 3, ang mahalaga is stay connected with God. Okay? How to be holy? No? So that we can live our lives fully. Okay? Stay connected with God.
How can I be connected with God? Well, prayer. Kaya nga mga tugang din, nangad kita makalingaw magpangadji. Dapat magkaigwa kita ng daily devotion. Mga kaibigan kong mga protestante, yun sinasabi nila, daily devotion. Tayo naman, of course, sa Samuya, bilang mga pari, may tinatawag tayong liturgy of the hours. We read the Bible, okay, the Psalms. Okay? So yun, importante. Reading the Bible. Okay? Actually, not simply reading the Bible. Praying the Bible. Many people read the Bible but they do not pray the Bible. And that's why many misinterpretations happen because of the misinterpretation. Okay? So, importante mga tugang yan. Prayer is one way that we can be connected with God. Okay? Tanda natin, importante yan. Okay? And number 4, in order to really be fully alive or live fully and to become holy is to submit to God. Yan naman talaga submission to God. And of course, ito nga nangyayari, we submit ourselves to people, we submit ourselves to the government, we submit ourselves to the rules, the laws of the government, but are we submitting ourselves to God? Which is higher. God is higher than any human being. Okay? Importante mga tugang yan. But we are afraid sa mga tao, but never afraid to God. Takot sa tao pero hindi takot sa Diyos. Alam mo, matakot tayo sa Diyos kasi ang Diyos, siya ang may hawak ng ating buhay. At siya ang maghuhusga sa atin kung saan tayo pupunta, sa impyerno, sa langit. Ang tao, hindi yan makapaghuhusga sa atin, impyerno ka, langit ka. Hindi po. Akala natin, sa bandang huli, ang tao, ang walang tinig, walang boses yan. Ang Diyos ang may siyang say. No? Kaya if we have submitted to God the form of obedience, okay, by doing His will and living our purpose well, then importante yan, we will gain heaven. Okay? Sabi nga ni San Pablo sa Romans chapter 12 verse 2, napakaganda po yun no? Sabi niya, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove that what is good and acceptable and perfect will of God. Yan importante mga tugang. Okay? So, wag natin pabayaan iyan. Kaya, if we like to live fully, let us live holy. Okay? And mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po kamo ay nag-enjoy sa satuyang mga pinag-urulayan. Ang importante mga tugang, na totoo, malapit na naman kasi ang liturgical calendar sapagkat this coming Sunday is Advent. Nasa huling araw na tayo ng liturgical na kalendaryo ng simbahan. Kaya pinapaalala sa atin ang mga sa pagbasa, ang katotohanan tungkol sa paglipas at pagtapos ng mga bagay, umundo o pagdating ng takdang panahon. Okay? Pero huwag tayong matatakot mga tugang. Hindi pa naman ito ang mangyayari. Nakatitiyak tayong magaganap ang wakas sa oras at panahon itinakda ng Diyos. Huwag kayong maniniwala, ay, nandiyan na, matatapos na, the end of the world na. Alam mo, kahit ang mga anghel, wala silang alam. Tanging ang Diyos lang ang may alam. Kaya huwag kayong maniwala sa mga propeta, kunyari, mga false witnesses o false prophets na yan, o sa mga manghuhula. Okay, matatapos na ang mundo. Magugunaw na ang mundo. Okay? Pwede pa masabi, oy, mamamatay ka na. Kahit ang doktor, hindi mo makapagsabing mamamatay ka na. Minsan may kaibigan ako, sabi ng doktor, may cancer kasi yun, si Ed. No? Alam mo, sabi ng doktor, alam mo, Ed,
mamamatay ka na within 6 months. Ano, sinong doktor? Alam mo, nabuhay ba kasi Ed? 12 years pa. Sinong tao? Walang doktor na magsasabi, 6 months ka na lang. Wala. Ang Diyos lang ang may hawak ng buhay ng tao. Tanda natin yan. Huwag tayo maging Diyos. Problema, may mga tao na akala mo, umasta na sila, Diyos na sila. Yan ang pandaraya. Huwag tayong madaya. Kaya sabi ng Panginoon dito, huwag tayong madaya. Huwag tayong padadala sa mangnaraya. Okay, dapat tayo mamuhay sa katotohanan. Ang katotohanan, ang Diyos ay Diyos. Okay? At ang Diyos ang siyang may alam ng lahat, hindi ang tao. Okay? Sa pagtatapos ng panahon at ang lahat ng nilikha ng mga bagay, nakatitiyak naman tayo magiging bago, ganap at maganda ang lahat. Yan po ang mga paalala ni Father Butch Bombasio, Ping Munyan Aldao ng Martes. Sana po kayo ay huwag matakot, magtiwala kayo sapagkat ang Diyos ay mahal na mahal tayo. Manalangin na po tayo ng ating panalangin para kay San Miguel Arcangel. Okay? Okay, manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe na umapo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malilipit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos, babalas po sa indagabos mga tugang na ginanyog ka sa tuyang programang Maray na Hapon. Sana kamo ay nag-enjoy at marami naman kayong nalaman, katotohanan, para hindi tayo madaya at huwag tayong matakot. Dahil ang Diyos ay kasama-sama natin lagi. At ang tanda natin, ang sinasabi ng Diyos, do not be afraid. Huwag kayong matakot. Kasama ninyo ako. Mga tugang, ito po si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, sa programang Marhay na Hapon. Bye-bye. See you tomorrow. See you on Thursday at Saturday. Bye-bye. For the grand horizon, 500 years. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5?